Sabi niya, tingin ka na. Hi. Lapit na. Lapit na kami ng ako. Hindi nga natin kung yung ako. Balikan ni Ate-Ate. Buti sexy na sa harapan ko. Ayan pa, ayan pa. Dapat pala magaling ko kumamit dito. Ano na? Kapag last lap na lang talaga, meron pang ano eh. Ito na ba yun? Oo, yun yung mga tricycle. Oh, baby, excuse me. Parang napupulunan ako. Okay. Ito na pala yun. Ano pa tayo eh? May apuntahan pa ba?
One, Ba? 1, 2, 3. One more. Si Kuya gising. 1, 2, 3.